Good morning mga katoy. Mga katoy, papasyal ko muna yung mga pamangkin ko sa sa park dito sa Irigat City tsaka doon Santo Domingo. Tapos pupunta natin yung nanay ko doon, yung lola nila, para makabawi naman ako mga katoy sa pagod nila sa pagsama-sama sa pag-fishing adventures. Tara mga katoy, papasyal ko kayo mga katoy sa plaza namin dito. Sino shoutout mo ta? Shoutout ko mga pala mga tropa ko doon sa 13. Tracy. Ay, yung mga barkada mo doon. Ako. Lola ka. Ayan, gagala kami mga toy. Tira na subaka mo sa inyo, Artipe. Ay, sige, Ara, dali. Hello mga kachoy! Mga toy. Tara mga toy. Ayan mga toy, yung mga pananim na masisipag natin mga farmers. Girap road nga lang tong daan dito mga toy. Hindi pa napapasiminto. Nagkaroon ng bagyong Usman, lalong nasira, nabutas. Oh no! Okay, ilagay nyo na yung face mask nyo kasi dito na tayo sa highway. Pa-checkpoint tayo, lagot kayo. Okay mga katoy, papunta na kami ng Iriga mga katoy, Iriga City. Nananahimik nata kayo dyan. Ay, wala ilantok na mga katoy, malayo-layo rin kasi ito, isang oras. Kaya mga katoy, yun ang plaza ng Iriga City. Mga gabi, dadaan kami dyan. Diyan kami masyal mamaya. Pupunta muna kami ng Santo Domingo. Mga face mask nyo ha. Andito si COVID. Sa amin mga toy, sa bundok, walang virus doon eh. Andito si COVID sa bayan. Kaya mga toy, yan ang plaza mga toy, pag-aaraw pa. Mamaya, ang daming ilaw dyan. Tsaka ang daming masyal. Ayun. Mga katoy, ito yung sentro ng Iriga City mga katoy. Sa likod ng plaza. Medyo may kaluwagan na yung dito mga katoy. Yan lang. Mga katoy, nasa bayan na tayo ng Nabua. Simbahan na ng Nabua mga katoy. Dito ko pinanganak mga katoy. Nabua, Santo Domingo. Kaya Igorot. Nasa bandang kanan. Taas. Yung tayo mapunta mga katoy, dito yung bahay namin. Lapit na tayo mga katoy. Dito tayo mga katoy, sa kakanan na kami. Yan ang amin mga katoy. Yan. Natumba na yung signboard. Mga katoy, simbahan dito sa Abaka roadside. Mana kayo mga pamangkin. Andyan na si Lola. Ang dami namin mga toy. Mga kacho! Mama, si Tita, nagidurot. Ayan, may pasalubong. Ayan, si Lola. Lola, Lola. Mga lahat yan na. Ay, Shen. Hello! Ito pasalubong natin kay Lola. Ito yung sipag nito eh. Ano? May gumagawa na naman ng motor niya. Ano, sira. Kahit pala ginagawa mo. Yung rail ko mga katoy, siya gumawa eh. Fishing rail ko, nagawa niya. Oh, snack muna kayo dyan mga ining-inang. Kasi bulutoy ko parang nyo. Daw ng nyog sila. Ay nanay ko mga katoy. Oh, loka doon yung pang gata tapos yung pang salad. Oh, yan, nanay ko. Ang bait nanay ko. Okay. Ano ka na kayo, May buko. Ay, may buko kami mga toy. Medyo pa. Medyo wala pang laban. Mag-harvest daw ng ng nyog. Pang buko salad. Ang galing ni Bulutoy, oh. Tinatawag ko pa yung mga pinsan ko, siya na kumuha. Ang galing. Pati daw yung magulang na para panggata natin. Ang galing ni Bulutoy. Wow, galing mo Bulutoy. Grabe kaya niya yun? Ha? Hindi yan? Nalalaglag lang yan dyan, inihingi lang ng mga kapitbahay namin. Sige, mahingi ko rin diretso yung murado. Oo, yung yung... Dahon ng murado. Anong murado? Ayun o, yung gabi. Yung dahon lang. Murado. Oh, dami lang ninaano lang yan dito.
Eh, panggatong oh. Uy, Nabubulok lang. kami na lang. Dalhin mo. Ito lang. Ilagay yan sa jeep. Oh, pwede yan. Wala pa naman okasyon dyan si Bayo eh. Galing buhay ka? Naghamon. Hindi galing yan. Nasa taas ng jeep yan mga choy. Napaikutan na yung bahay namin mga choy. Tuwan-tuwa yung nanay ko kasi madaming tao daw ba pag alis namin iiyak yan. Hingin ko yung dahon ng ano. Yan. Dahon ng gabi. Ay, di naman kinakain yan dito eh. Ay, di akin ah. Hindi man talaga didipikaon. Arin. Ano, murado? Je! Ano, didipikaon? Je, hingi raw sila ng gabi, Je. Yung dahon lang daw. Yung dahon lang. Hindi, yun yung kulay. Kinakain pa daw nila yun. Ano yun? Kinakain ba yun? Di nga kinakain yun dito eh. Kinakain to sa amin dito. Bungkukan to, iba yung gabi. Morado. Ano pangalan nila sa inyo? Morado. Morado? Bungkukan yan, di kinakain yung... Ang laman yan yung kulay. Yung laman lang kinakain dyan. Ito, ginugulay ito. Masarap. Ala. Kakalason yun eh. Hindi ah! Nakita nga namin. Eh si Bayo mga toy. Mas malalaki yun noon sa gilid oh. Alam, malalaman mga taga rito yan ang kinakain pala eh. Ito hindi, Pero pag hinimay mo to tatanggal. Pero ito yung hindi kinakain ano? hindi ito kinakain. Ay, hindi yan kinakain. Oo, ito nga. Bungkukan. Halaman. Eh, nabungkukan Ay, ito pala halaman to. Oo nga. Yung pinang-display mga toy sa ano. naman lang. Mga may mga okasyon sa reception, ganyan. Paano pagluto niyan, te? Sa santol, gataan. Parang gabi rin. Kasama tong ano na to? Hindi. Tatanggalin yan, ganyan. Ah, parang gabi na lang. Ihiwain siya ng maliliit. Ah, yun. Nakakuha kayo mga choy ng ano. Ay, nalaman mga taga rito. Uy, parang bunga ano, May puso ng saging. Bulaklak. Ah, magkakaiba nga pala. Iba pala talaga yung ano. May puso. Galing naman. Di nga kinakain dito yan. Ate, nagkatao yung bahay ni nanay. Pag alis namin mga rin, sigurado iiyak si nanay na naman. Malulungkot na naman yan. Magkatuwaan kami mga kayo dito, konti. Maya-maya pa kami alis. Pupunta ng plaza. Yan, di naman siguro bawal mga kayo. Pambira lang naman kami mag-inom. Di siya na po. Alawat at pupunta, kat lang pala nabuko. Ano, lalagyan ng tilapia yan? Yan, ano na po, pupuno na ata. Mayroon pang panggatong dun. Ayaw, mga choy. Meron pala, no? Uy, na yan, may dalawang puno, oh. Marami pa doon puno doon, oh. May laman pa yun, oh. Salamat, mga katoy. Gagamitin namin na itong, ano, cellphone. Mag-wifi kami. 3 hours later. Katoy, ayaw sumama ni nanay. Yung mga bata na lang, yung mga pamangkin ko na lang, dadali namin sa, ano, pasyalan. Ba't ayaw mo sumama na, eh? Ay, dito na lang ako. Palagi naman ako pupunta doon. Ay. Sige na. Kaya mga katoy, para makabawi naman ako sa pagod itong mga pamangkin ko, ilibre ko sila sa, ano, sa Alamid daw, sa may Santo Domingo, yung pasyalan ng ano, Yung parang gano'n. parang Policarpio. Oh, Sige, kaya atras. So, Mga katoy, pupunta na kami sa ano, sa si Policarpio ng Santo Domingo, sa may Pabubungon. Nabwa, Camarnesor. Ayan. Sana mag-enjoy yung mga pamangkin ko, mga katoy, para makabawi naman ako sa pagod nila. Mga katoy, nasa na tayo? Nasa sentro ng Santo Domingo. Kakaliwatan tayo papuntang Alamid. Alamid pala yung alito mga katoy, yung sikat dito sa Santo Domingo, Nabwa, Camarnesor. Mga katoy, dito tayo sa Alamid. Ganda nga talaga pala, oh. Sana malubat mga katoy yung ano natin para ano. Dali! Sama ko mga katoy, libre ko sila kasi lagi na lang akong sasamahan sa fishing. Ayun. Ang ganda nga mga katoy, oh. Kukuha tayo ng discount kay ano, kay Busing kasi ilalaman si tatay dito. Ayun. Mga katoy, ang ganda pala dito, oh. Inahanapan nila mga katoy ng ano, ng vaccine. Ayun. Ang ganda nga mga katoy, 50 nga lang ang entrance. Mga katoy, hingi tayong discount kasi mas mahal pa siya. Di kaya ng budget mga katoy. Ganda mga katoy, oh. Oh. Kaya kalapit dito sa ano mga katoy, sa Santo Domingo, Nabua, Camarnesor. Hingi tayo ng ano, discount. Yun mga katoy, basta mag-enjoy lang yung ano, yung mga bata. Yun lang ang abol natin.
Nakakuha tayong discount. Pag-usapan natin kasi mas mahal, di kaya. Ayan. O siya tatong si Mamo. Mama Betty. Tara na, tara. Tara guys. Sila, may quit sila sa ano, kailangan may second dose. Ang ganda nga pa kasi, tingnan mo parang Policarpo sa Mandaluyong. Oh. Sorry tayo mag-lowbat. Ang ganda. Ko kay Mario Robin de los Santos sa discount. Sige po, Loko. Mabalas po. Ayan mga kaibang. Salamat Manoy. Kaya mga pamangkin ko mga kachoy. Parang yay! Salamat! Thank you, thank you. Si Mario Robin de los Santos, naka-discount kami. Sige, takbo na kayo. Bilisan nyo lang, malulubat na tayo. Takbo na kayo kung saan yung mag-picture-picture na kayo nun. Tara mga kachoy, let's go! Tumingay! Malulubat na tayo mga kachoy. Saan makakuha tayo? Ha? Isa pa. Parang ano, ang ganda mga kachoy. Parang Policarpo, mahigit pa sa Policarpio. Ay, parang simbahan nga. Simbahan ba yan eh? Hindi, hotel yan, hotel. Hotel ba yan? Hotel and ano. Restaurant? Yay! Hindi ko. Wow! Yan mga kachoy oh. Meron silang ano dito mga kachoy oh. Ang ganda nga mga kachoy. Ang galing. Bah. Andiyan yung inanak mga kachoy oh. Bah, parang ginaya mo talaga si ano. Ano ba yan? Sino yan? Si Tarzan? No. Ba't ganyan ka pa di? Hindi ka pwede yan pa di. Matindi. Ang ganda mga kachoy oh. Oh. Ang ganda. Ito pala yung may contribution. May contribution. Ah, may contribution. Ito. Mga kachoy, ito pala yung. Ang ganda mga kachoy. 600 lang binayaran namin mga kachoy. Ilan kami? 40 ba tayo? 30. 40. Kulang mga 38 piraso. 38 person kami mga kachoy. Naka-discount kami. Salamat. Kaya meron sila mga kachoy dito. Meron sila ano, pinaka-sarsuela dito. Ayan. Yan, ganda oh. May live pala dyan. Ano yan dyan? Live. Ano yan? Wala, mga display lang yan. Ah, ayan si... Yan ang bunso namin, si Mergris de la Cruz, yung anak niya. Ayan. Sorry tayo malubat para ano. Ta! Ano? Okay? Nag-i-enjoy si Tata, mga toy! Sagta! Parang nasa Manila sa tayo. Ayan ah. Wow, galing. Uy, Spider oh. Captain America! Ay, hindi pala. Si Spider pala to. Shout out. Pwede ka umakit. Pwede ba akyat dito? Akyat tayo mga toy. Akyat tayo dito. Ano ba dito? Hindi. Ano ba dito? Galing ha. Maigpit yung protocol ng mga staff dito. Mga bata, di wag daw masyadong babakyan kasi baka malaglag, madulas. Ayan. Tama yan, bossing. Ayun, ang ganda. Mga tayo. Parang ano nga, mas maigit pa sa Policarpo sa Mandaluyong. Sorry tayo may lobat para ano, matindi yung vlog natin. Ang ganda mga tayo. Akit tayo mga tayo, sa taas tayo. Lahat ng ano, may pinto, pasukin natin. Oh, ang galing. Ay, kabila lang pala ito. Mga kwarto rito mga katay eh. Ay mga katay oh. Ay, kwarto pa. Ano pala yung CR ko? Pasok tayo, takit tayo mga katay ito. Ah! Woo! Ay, ang ganda nga. Talaga sa taas oh. Ang ganda. Ayan, kumpare ka mga katay. Driver na yung piloto. Si Kuya Elton Ayala. Tonchon Lome. Iteri. Woo! Ganda oh. Ayan mga katay, ganda. Wow! Ang ganda. May ano pa doon mga katay oh. May banda pa, may live band. Ayun, ganda oh. Ang ganda, sana yan, sa Alamid.
Sa Barangay Santo Domingo, Nabua, Salamit. Saan yun? Yun. Ayun ba yun? Saan ba? Patay tayo yan, bawal yan. Banda mga kasi gusto ni Atoy, ang ganda ng Alamid mga Atoy. Kaya kasama ko si Paring Milton Tonchon Dumilitson. Kaya ang mga piloto namin. Maganda yung mga Alamid sa baba kasi gumakalaw. Tara, doon tayo mga Atoy. Okay. Yun, shoutout nga pala kay Manny Ruben de los Santos. Salamat sa sa discount sa pagpunta ng mga mga pamangkin mga Atoy. So Atoy dito panalo. Sus, kung taga Camarines Sur kayo mga Atoy, dito na kayo sa Barangay Alamid. Sa Barangay Santo Domingo. Sa Alamid. Ayan, Kiara, okay ka lang? Kiara! Pero ate, may floater. Ayan pa. Ayan. Yo. Kompleto rin pala, kompleto na mga Atoy. Grocery store kung may gusto mag-snack yan. Ano, may cottage pa oh. Pwede kayo nito, may video ko din oh. Ayan. May kung gusto may celebration mga Atoy, pwede rin dito. Yan mga Atoy, ano lang yan, promo daw, promo. Promo daw yan, kaya may banda live. Ganda ito mga Atoy sa Alamid oh. Nahuli ko rin saksa. No. Yeah, para mabadi tayo maka-copyright. Ito mga Atoy oh. Ay mga Atoy, salamat. Yan ang hindi mga pamangkin ko mga Atoy. Punta pa kami mga Atoy sa sa Eriga, sa may park doon. Ano be, nag-enjoy ka ba be? Yan, salamat kila sa management ng ni Kuya. Salamat po. Boss, salamat boss. Thank you. Ganda mga Atoy, grabe experience sa mga pamangkin ko. Pati ako nag-enjoy. Yan mga Atoy, grabe oh. Grabe, meron palang ganyan. Di mo akalain mga Atoy na meron ganyan dito sa sa Nabua. Ayan, kung meron kung nagugutom pagka kayo ng diyan. Pag nagutom na nang galing sa pasyalan, yan may mga barbecue. Ayan, mag-barbecue tayo. Sino gusto barbecue? Asa na 'yon? Mga Atoy, uwi naman kami, mga Atoy. Punta kami Eriga. Ano, nag-enjoy ba kayo? Yay! Yan, salamat mga Atoy. Uwi na kami. Ay punta pa kami sa Eriga mga Atoy, sa park. Sa fountain. Sa fountain pa daw. Ala, maubusan nata tayo ng budget mga Atoy. Oh no! Mga tulog na. Mga pagod na sobrang nag-enjoy sila, tulog.